Anong pangalan ng prutas yan, guys? Parang buko. Tingnan mo yung bunga niya, guys. Parang buko. Anong pangalan kaya ng prutas na yun? Makaon baka na. Dagkuo, oh. Parang buko talaga. Buko ba yan? Ang ganda, oh. Tingnan nyo, guys. Ang layo sa amin nito, guys. Pero malamig siya dito. Kasi maraming punong kahoy. Ayan, may kalabaw. Ayun na, nakatingin sa akin yung kalabaw. Huwag mo akong habulin, kalabaw, ha? Baka habulin mo ako. Napakaganda, para akong nasa bundok, para sa amin. Para akong nasa amin lang, oh. Sa probinsya namin. Patingin. Maraming mga bata dito, may nagbabike. Maganda talaga dito ay. Wow, ang ganda. Mimi. Ayun na. Log ko na lang mo. Hindi na. Hindi na. Tapos ang bunga niya, masarap. May bunga ba yan? Maliliit. Murag lobe. Hindi. Para siyang nga. Murag bunga. Yung bunga nga pait. May gusto nga ako paggawa nga ako nito. Tinda ka nga. Mag-trending. Kasi dati nag-trending yung nilubak. Diyos ko, ang hirap magbayo sa Almiris lang. Hindi siya gaanong Mamadugmok. Oo, yun. Pag kahapon nag-try kami. Oo. Ayun, ang dali lang. Magtinda ka. Nakalimutan na ko na. Hindi ko na maano. Magtinda ka ba? Dapat nga bukas kami magtinda nilupak. Oo. Eh wala akong makuhang saging saba. Order ako. Paborito ko yan. Nagsige na ako pangitag lusong. Huwag mo mahanap ng lusong. Ako, galing Paliti yun. Wala yan sa bayan? Wala. Maliliit lang, ganun lang kalaki sa bayan. No? Magkano ngayon doon? Magkano bili ko rin sa ganon? 400? Ganun kalaki? Almiris lang yun, Mars. Hindi siya lusong. Almiris. Eh yung nasa amin ngayon, ganyan kalaki din, no? Nakita ko nga. Laki nun. Ang kasi laki ng Paano pampayo. pinadala yun? Bas. Pinamasahehan niya. Gusto mo ba, Nay? Alam mo yun. Mas mura sa bus eh. Nay. Kasi Nay. may baon pala kayo. Tayo mo tigyawat na eh. Alam yung gugmang Tanda sa pagmamahal kayo. Derma mo yan na eh. Parang bumalik yung dati mong alindog. Pag nakasingil ako, mapasero ako. Bakit marami pa ng utang? Meron ako nakalabas, Meron lang naman eh. Hindi yun, nagpa 5-6 ka, nakabayad na yung iba. puro tubo. Ilang taon na. Bayad na nga sila eh. Halos bayad na. Halos bayad na. Anong halos bayad na? Halos talagang bayad na. Magtatatlong taon eh. Eh si Bayad MJ, na nga. magkano ng ano ni MJ? Yung bakla. Wala na yun. Wala. Si Crane. Oh. Yun nga din ah, nakikiano sa di ba? Nakikisali sa OWA. 6-0 ba tayo? Wait lang kasi. Siksik ayot eh. Gusto mo mahulog cellphone mo. Sige pa. Hindi ako gusto dumaan eh. Pabalik tayo. Saan ang kuwan dyan? Kaya lang, baka hindi tayo padalabasan ng gwadya eh. Sa Kisyo. Hmm. Sa Kisyo na pala. Ay, ito pala yung nakikita na ito pag sa Kisyo tayo dumaan. Ano? Yun pala. Doon, pag umikot ka doon, lalakad ka dyan doon. Makita mo may kalsada din dyan. Yun pala. Umikot ako dyan eh. Grabe, layuan na pala. Nakunap na. Siyempre, nahanginan na. Layo na pala dito. Kaya kayo mga anak mo. Pwede rin magtabanog din ba? Tabanog.
Oo, magpalupad kay Tabanog, Saranggola ba? Ay, oo nga pa yan, oh. Ayun oh, may nagpalipad oh, Saranggola. Kapag gagawa nga ako sa Ringola. Huwag kampi ng gata. Ganito ito maklo. Tulog! Tulog. Sisilo. Sabi sa Ringola ni Berto, Tulog si wala. Boying na. Sira na. Tulog si Boying. Antok. Tinititigan niya si Aling Bilay. Ito pala yung pinapanood ko. Tawa ako ng tawa. Wala ako aling bilat ang sabi. Ano ito? Alam pa naman ni tatay yung bilat. Bilat. Sabi mo dati, aling bilat. Alam bilat. Giti. Hindi ko was giti. Ay, bidong pan. Ayun, bilat eh. Basa kayo. Basa ra ka ng bilat. Yung Boto. buto naman. Boto, labo po. Giti na lang eh, medyo. Nandito si Wilma, yari na naman kayo ron. Magaling. Masaya kausap din si Wilma. Oo. Kinuha ko nung nakaraan, dalhan, pakuha niya itong sabaw nga, tindaghano. Will! Hi, Will! Hello, Wilma. Pati tayo, Will. Away ba mo? Di, oy. Away, nag-away mo. Masaya kausap si Wilma kay ipatong lang yung ano. Well, tanaw, dali dire, Well, kaya giti dire. Hindi marunong mag-Bisaya. Yun si Wilma. Tagalog yun. Ano, Tagalog talaga yun. Basa, bilat eh. Ah, si Christy. Hello, Chris! Panoorin mo to, Chris, ha? Miss Christy. Bakit Special kaya? mention. Bakit kaya yung YouTube mo mapanood ko man mag-subscribe ko din mo makapasok. Wala ka siguro yung ano, YouTube Google account siya. Wala, o di talaga ka makapasok. Mag-login. Mag-login ka pa. Ano ba kami ganang tirador kami. Tirador ng mga community pantry. At buhat, sabi ko nga, buhatin yung isang tray itlog. Na trending. So nga, matitrending na kayo. Ganun eh, di ba sila, tatlo? Laban ko sa mga nung isang train ng itlog. Kung wala lang akong maliit, kasama din ako. Kasi may maliit ako eh. Buhatin ko talaga buong lamisa. O sige, tabi, tara, buhatin natin. Natatawa nga ako doon na may kasabay kami mga matatanda ba niya. Oh. Pareho kaming walang naabutan. Oh. Sabi ko, wala akong nakuha, itlog lang, dalawa. Sabi niya mga matanda. Kami, may itlog na kami. May talong pa, sabi ni Wilma, torta. Dalawang itlog, isang talong. Kasi wala na kami naabutan. Diyos ko. Ano na. Sandig unta ako sa kahoy guys, baka may uod. Madidikit sa akin ba? Dagbukang uod. Dito muna ako, magpahangin muna ako. Mamaya bibili ako ng ano. Pagkain kasi nagutom na ako guys. May banana queue doon at saka ano yun, anong tawag doon, yung madaanan ko. Buko na at saka mais na nilaga at saka ano. Ano ba yun? Tawag doon, banana queue. May banana queue doon. Napakainit, napakagutom, napakauhaw, grabe. Kunin ko na yung payong ko guys kay lilipat na ako ng ano. Mimi! Mimi! Wala kang pagkain, me? Wala ka pang pagkain dyan? Ha? Wala kang kain? Mamaya bigyan kita ng pagkain, mangumpay sa ko. Mangumpay ko ha. Nya, mangumpay ko doon. Pakainit. Mainit, mainit.
Tapos lalakad naman ako ng 1 oras pa uwi sa amin. Kaya kailangan ko ng buko juice at saka banana Q. Napakainit na. Sobrang init. Saan na ba yun? Ay, dito lang naman siguro yun, no? Ang init, grabe. Iikot na naman ako. Ay, balik ako. Doon ako. Pupunta ako doon. Doon ako. May mga malalaking kahoy. Baka meron doon. Asan ba yun ang anong kuan na yan? Yung meron ditong ilog ba? Yung malaking ilog. May malaking ilog daw rito.